Hello mga kagala, ito nga pala yung unit ni Sir, Toyota Celica 1976. Full wrap ang ipapagawa niya, yung second option ng full wrap natin. Yung mas balot na balot, yung mga exposed metal lalagay natin unlike yung standard full wrap installation natin. Nakabaklas na nga rin pala yung mga upuan ng unit ni Sir, tapos magbabalik niyan yung mga gagawa ng upholstery na rin ng sasakyan.